Hello everyone! Saturday na uli bukas at weekend na naman. And once again, welcome ulit dito sa channel ko. May isa na namang taga room 2207 dito sa Christine Dacera case, ang lumutang kanina. At sinasabi nga ni Deputy Director Lavin, ito na ang pinakahuling person of interest na nasa room 2207. At ngayong araw din ay inilabas ng tinatawag na top 5 dito sa Christine Dacera case dahil sila yung 5 huling naiwan at nakasama ni Christine noong araw na natagpuang patay si Christine. Ang result ng kanilang drug test. At mapapanood din natin dito sa video na ito si Dr. Racquel Fortun, isang forensic pathologist na in-interview kanina at maririnig natin sa kanya kung ano ang masasabi niya tungkol doon sa urine sample na nakuha ng NBI sa isinagawa nilang re-autopsy. Pati na rin kung ano ang masasabi niya doon sa unang autopsy na isinagawa ng PNP. Pero bago ang lahat niyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and tap the notification bell. And huwag nyo rin kalimutan i-tap yung all para updated kayo lagi sa mga bagong videos na ina-upload ko dito sa channel ko. The lawyer just called us for his client to be fetched, and so immediately we have to do this. He's so scared of his safety and security. Sir, mag-undergo din siya ng same... Yes, the same process. The same process. So, I'm not sure kung he's feeling okay na for statement taking and the preliminaries with the agent. Ibig sabihin, kakausapin muna and then before the statement taking. But he has a counsel, so it's okay with us. Pero sir, bakit nasa Tacloban siya? May balak ba siyang tumakas? Hindi naman yata ganun. Ang pagkasabi sa akin ay taga roon siya, taga Region 8. Sir, paano siya nakubinsing lumantad? Paano po siya nakumbinsi raw ng counsel? Somebody called us who knows his lawyer, and the lawyer requested that his client be fetched. So, sinundo namin. Ang pang-13 na tao doon sa loob ng room 2207 ay si Jake Esteron na taga Katarman, Northern Samar. Sinundo siya kanina ng NBI sa Tacloban City, Leyte para nga magbigay ng kanyang statement. Sa FB account niya makikita doon na siya ay isang freelance actor ng ABS-CBN at ng GMA and also a part-time model. Sinasabi ring may-ari ng isang cafe si Jake sa Katarman. So katulad ng mga naunang 12 persons of interest sa room 2207, si Jake Esteron ay sasailalim din. Katulad ng 12 persons of interest. So magbibigay siya ng statement, magpapadrug test siya, at magpapalay detector test. Kanina kasi isinagawa sa NBI yung lie detector test nung 12 persons of interest na nasa room 2207. So ayon na kay Deputy Director Lavin, kumpleto na yung mga persons of interest sa room 2207. And hopefully, makakakuha sila ng sapat na information sa kanila na makakatulong dito sa Christine Dacera case. Samantala, inilabas na rin kanina ng top 5 na nasa room 2209 ang result ng kanilang drug test. Ito ay sina Galido, De La Serna, Rapinan, De Guzman at Valentine Rosales. At lumalabas nga dito na negative sila sa ipinagbabawal na droga. Pero ang nakakagulat dito, hindi pala Valentine Rosales ang totoong pangalan ni Valentine. Ang totoong pangalan niya na nakasulat dito ay Alain Chen. So all the while, sa mga interview niya sa media, binanindigan niya yung alias niya na Valentine. At hindi niya sinabi na Alain Chen yung totoong pangalan niya. Siguro may mga kadahilanan din siya kung kaya hindi niya sinasabi pa yung totoong pangalan niya. Pero this time, dito sa result ng kanilang drug test, ay lumabas na talaga yung totoong pangalan niya. Pinag-uusapan din ng maraming tao yung tungkol sa urine sample na sinasabi ng NBI na nakuha nila nung nagsagawa sila ng re-autopsy sa bangkay ni Christine. Marami ang nagsasabi na imposible na nga raw itong mangyari dahil embalsamado na yung bangkay ni Christine. Pero ayon sa NBI, naniniwala sila na urine yung nakuha nilang sample. At ngayon nga ay inaantay pa yung confirmatory result nito sa laboratory. At kung urine nga ito, ay malalaman dito kung ano yung mga substances na makikita dito sa urine sample
na nakuha kay Christine. Ngayon, ayon kay Dr. Racquel Fortun na isang forensic pathologist, pwedeng maging ihi nga talaga yung sample na yon or pwedeng hindi. Ngayon, ayon kay Dr. Fortun, kung sakasakaling urine sample nga talagang nakuha nila, ay dapat lalabas sa report yung detalyadong report mismo. Particularly yung estado ng bladder ni Christine nung ginawa nila yung re-autopsy. Kumbaga dapat nakalagay sa report kung yung bladder ay buo pa ba or natusok na or nawasak dahil sa pag-imbalsa mo. So panoorin natin ngayon yung ginawang interview kay Dr. Fortun kanina at kung ano yung masasabi niya dito sa re-autopsy ng NBI at dun sa autopsy na unang isinagawa ng PNP. Autopsy report that there was no urine. So this is really questionable. Sino sa kanila yung tama? Sa totoo lang, so labanan na yan. Kasi you cannot have both versions of the truth. Meron bang ihi o wala? And if you look at it objectively, ang daming possibilities. One is, nagkamali yung una na autopsy, meron pala. Pero malaki ang implications nito because that means lahat ng nakasulat dun sa report na yun ay pwedeng mali. And when you say mali, was it an honest mistake, poor procedure, or sinadya? And it goes back to the integrity also, all the way to the integrity of that particular doctor. Is it possible na nagkamali na ba ng NBI? Or hindi naman talaga ihi yun? I would want to know how was it documented? Because that's how you do it in forensic work. You expect to be questioned. Sinong nagsasabi ng totoo kung sinabi mo 100 ml of urine yan? How are you sure that it is urine? Kumusta yung bladder? Kasi kung ihi na nakakalat doon sa loob ng abdomen, ay hindi yan ihi. Baka ano yan? Contaminant na lang. Because remember, the body was embalmed. And the embalming process destroys the procedure in the sense that contaminated na with chemicals. So was it really inside the bladder? Okay, so isipin mo, baka nga ihi yan. But what was the condition of that bladder? Intact pa ba siya? What if natusok yan? Kasi yung procedure ng embalming, and I'd like to know paano ginawa. Minsan pwedeng matusok yan nung tinatawag na trocar, and baka naman nag-infuse sila ng chemicals dun sa bladder, and mistakenly, akala mo, ihi yan. So marami akong tanong, even yung condition ng bladder na yun, kasi kung may 100 ml yan, ang bladder magse-stretch. Baka naman contracted yung mucosa. So I really don't know. I don't know how to make a judgment on who is telling the truth. Well, kung mali yung PNP at totoong ihi yan, then that means nga mali yung report. Then that means basura na yung PNP autopsy report. I really would be interested to know anong reaksyon nitong doktor at yung Medical Legal Division ng PNP dito sa development na ito. And in fact, also on the side of NBI, may we not hear from the technical people? Ano ba yung nakita nila? Or maybe we can just wait for the final results, for the final report, hindi yung ongoing, tapos paunti-unti yung release ng information, because it's also very risky. Actually, that's not the professional way to do it. Kasi parang ine-encourage mo what we're doing now, which is, ano yung haka-haka, kung ganito. Nung una nga, sabi sa akin, narinig ko lang bodily fluids, which is very vague. And which can very well be just embalming fluid. But then, ang sumunod, hindi. Ihi daw, urine daw. Okay, that's another matter. So ano na naman yung susunod? Why don't you just wait? Anong sinabi ng chemistry for the toxicology? And then tatanungin naman natin next, anong ginawa nyo dyan sa supposed
urine sample na yan. But then ako nagre-react lang ako, I'm not involved. I'm not involved in this case at all. Ang tanong ko kasi is, anong records nila doon sa ospital such that nasulat nila doon ano yung findings nila, anong observations, ano ang mga procedures na nagawa. Itong sinasabing blood test, I don't know. I really don't know what her condition was when she was brought in. Did they really attempt to extract blood? What for? How long did it take for them to pronounce her dead? Kasi kung talagang hindi mo na siya ma-revive, usually, bihira yung talagang tinutuloy nila yung pag-extract at saka pagpapadala sa laboratory. Tapos ang next question ko, kung pinadala sa lab, ano ang gusto mong malaman? Okay? Hindi yan suntok sa buwan na, ano gagawin mo dito? Blood, CBC, complete blood count. What kind of tests were done? Actually, ang mas maganda sana dito, you stop at the sampling. Kung talagang ginawa nila, you get blood, you refrigerate it, properly labeled, secured in the lab, and then you just hold it, and then this is the one you turn over to authorities because this is the one that is suitable for toxicology. Short of also doing the autopsy before embalming and getting blood. So I'm not sure ano ang value. Sabi nila, magre-release sila ng report. Anong klaseng report yung ginawa? Toxicology ba yan? Because right now, that is the most important thing. Yung presence of any substance there. But then knowing the clinical setting, very limited din ang mga tests na ginagawa. So it's not really your forensic toxicology kind of analysis. It still boils down to what happened. Sa mga forensic issues, in this case, like in a classical, typical death investigation, I've already said before, practically the only thing we know is the identity. We don't have any question that siya yan, okay? But what was the cause of death? What is the manner of death? And actually, in this case, yung manner has a lot to do with you determining cause, right? So kung ibabasura natin yung initial finding na aneurysm in the same way that everything else in that first autopsy report is now suspect, we still don't know what she died of. Okay? Anong nakita ng NBI? And the classical approach here is you document everything. You're not zooming in on what's the cause of death. Actually, sa akin, the nuances there also would be, so how extensive was the first examination? Anong klaseng dissection yung ginawa? Talaga bang tinanggal yung mga organs at tinimbang? Kasi sa report may mga organ weights eh. Tapos, anong klaseng embalming yung ginawa? Can you still see evidence of medical intervention? Yung first report may sinasabing needle puncture mark dito. Nakakita ka ba ng iba? And yes, the body, even 10 days after death, it was embalmed. I think it was still suitable to answer all of these things. So again, the first autopsy should have been very detailed and documented. The second autopsy, ganun din dapat. Para wala kang tanong. Mamaya yan, exhume na naman for a third autopsy. That's not how it should be done. Because if in the first place you did it right, there's really no need to check and recheck. If you establish cause of death, kung natural causes yung kinamatay niya, somehow you've got a 23-year-old may sakit pala. Then purely natural death, then you call it natural. If meron kinalaman ng ibang tao, napatay siya, diba, binigyan siya ng something elsewhere, wala namang trauma na nakita eh.
then you would classify this as a homicide. Now, if there was drug intoxication involved, this is actually classically classified as accident. So yung manner of death will hinge a lot on the findings, your determination of cause, on top of course, your circumstances, yung scene, yung statements, those things. So, holistic yung approach. So yun nga, katulad ng sinasabi ng nakararami, ganun din yung sinabi ni Dr. Fortun, na sana kung naging maayos lang, yung unang isinagawang autopsy ng SOCO, ay hindi na sana aabot sa ganito ang lahat. Kumbaga hindi na kailangan sanang i-recheck pa yung autopsy. At dapat din talagang malaman kung may pagkukulang dun sa unang autopsy. At kung meron ba talaga silang pilit na pagtakpan. Dahil pag ito ay napatunayan, ay dapat talaga silang managot. Lalong-lalo na yung nagsagawa ng autopsy. And again, dito sa re-autopsy, hindi naman talaga tahasang sinabi ni Dr. Fortun na imposible na makakakuha ng urine sample. Pero yun nga sabi niya, depende pa rin talaga yun sa estado ng bladder. At importante talaga na idetalye ito ng NBI sa kanilang re-autopsy report. Nagpahayag din si Dr. Fortun ng kanyang opinion na sana huwag na muna magpahayag ng kung anumang statement ang NBI sa isinagawa nilang re-autopsy para hindi ito magdulot ng kalituhan at para din hindi magbigay ng maling expectation para sa publiko. Lalo't kung sakasakali ay iba ang lalabas na result dito sa re-autopsy report ng NBI. Ayon naman kay Deputy Director Lavin, hindi naman talaga sila nagpapa-apekto dito sa opinion ni Dr. Fortun. Dahil sabi nga niya, ayaw nilang mawala yung focus nila or ayaw nilang madistract dun sa ginagawa nilang investigation sa Christine Dacera case. Ang punot dulo pa rin kasi talaga nito ay yung kapalpakan ng unang autopsy na isinagawa. Kaso wala na tayong magagawa doon dahil tapos na yun. So umaasa na lang tayo na sana nga magawa ng NBI ng tama yung kanilang investigation para lumabas ang katotohanan kung ano talaga yung dahilan ng kinamatay ni Christine. At sana din dun sa isinasagawang investigation sa Makati Police at sa SOCO, kapag napatunayan na talagang merong paglabag at pagkukulang ang dalawang ahensya na ito, ay dapat talaga na merong managot. Well, hopefully, sabi nila next week, lalabas na yung re-autopsy report ng NBI. At hopefully, makapagbigay ito ng clue sa totoong nangyari kay Christine. Ngayong nagpakita na yung 13 persons of interest sa room 2207, yung sa room 2209 na lang ang hindi pa kumpleto. At meron nga mga unconfirmed report na may isa doon sa room 2209 na lumabas na daw ng bansa. Pero wala pa itong confirmation. Parang haka-haka pa lang sa ngayon. Sana hindi ito totoo dahil kung magkataon, may kasabihan nga na flight is guilt. Kasi kung wala ka naman talagang itinatago sa sarili mo, ay hindi ka matatakot magpakita sa NBI. Well, pwedeng natatakot sila dahil may ginawa sila. Or pwede rin naman kasi na natatakot sila. Baka magpositibo sila sa drug test. Pero it doesn't mean na kung nag-positive ka sa drug test, ay may participation ka na dun sa krimen. Pwedeng positibo ka nga sa drug test, pero hindi ka kasama sa krimen. And as always, tandaan natin, the truth will set us free. So once again, thank you sa panonood. Update lang ito sa kaso ni Christine Dacera. Ingat kayo lagi. Enjoy your weekend and God bless.